Si Beck Yuul ay patuloy ang pagtitig sa bagong sibat na ginawa sa kanya ni Tom, at tinanong niya ulit si Chang Xin kung ito na ba talaga ang kanyang bagong sandata. Si Beck Yuul ay napuno ng paghanga sa bagong sandata niya, at ito ay nagpahayag na akala niya ay aabutin pa ito ng higit sa sampung araw bago niya makukuha ito. Hindi niya inakala na ito ay magiging mabilis lang pala. Sinagot naman ito ni Tom dahil ang sandata na pinagawa ni Chang Xin sa kanya ay hindi ganun kakomplikado. Mas madali niya itong natapos dahil kailangan niya lamang ikabit ang mga party nito. Dagdag pa niya, pwede na itong subukang gamitin ni Becky Wool. Agad naman na sinubukan ni Becky Wool ang kanyang bagong sibat sa kanyang mga galaw. Si Chang Si naman ay nagpahayag kay Tom na ang ginawa nitong sandata ay boring tingnan. Kaya nagtanong ito kung bakit hindi ito gumawa ng mga desinyo sa sibat. Tumalikod naman si Tom at nagpahayag na ito ay nakakainis gawin. Matapos marinig ito, Agad namang nag-send si Changsin ang isang daang milyon kay Tom at ito ay nagtanong kung may inis pa din ba siyang gawin ito mayong may bagong bayad na naman. Napamura na lang si Tom sa ginagawa ni Changsin at ito ay nagpahayag na balikan na lang nila ang bagong pagbabago sa sandata bukas na siya namang aayusan ni Changsin. Tiningnan ni Changsin ang mukha ni Tom at ito ay nagpahayag na parang may gustong sabihin si Tom sa kanya. Agad namang nagsalita si Tom na ang sandata na gustong ipagawa ni Changsin. Pinutol naman ni Chang Xin si Tom sa pagsasalita at sinabi nito na tawagin siyang boss. Agad naman na nainis si Tom, at ito ay pabirong nagsabi na ang sandata na pinapagawa ng kanyang dakilang boss na si Chang Xin ay may maling nangyari dito. Sinagot naman ito ni Chang Xin na kung may malimang nangyari sa sandata, mayroon namang sapat na oras si Tom na ayusin ito dahil may isang buwan pa siyang natitira para matapos ito. Agad naman na itinama ni Tom ang sinabi ni Chang Sien at nagpahayag na ito ay dalawang buwan kaya huwag dapat paliitin ni Chang Xin ang oras. Si Chang Sien ay nagpahayag na ano naman ang naging problema sa kanyang pinapagawang sandata. Naging seryoso ang mukha ni Tom, at ito ay nagpahayag na kailangan niya pa ng mas mahabang oras dahil naubos na ang kanyang mga materyales. Tiningnan naman ni Chang Sien si Tom, at ito ay nagsabi na ang tinutukoy ba ni Tom na materyales ay ang cold iron. Sinagot naman ito ni Tom ng oo. At ito ay nagpahayag na wala na siyang alam na lugar kung saan siya makakakuha nito. Dagdag pa niya, hindi lang ang cold iron ang kulang sa kanya. Ipinaliwanag ni Tom na ang sandata na gustong ipagawa ni Chang ay nangangailangan ng malamig na bakal na nagtatago ng mga kristal na yelo nang hindi bababa sa isang dosenang taon, dahil sinabi ni Chang na kailangan nitong mapanatili ang anyo nito mula sa matinding init. Nagpahayag naman si Chang na dahil sa gusto niya magpagawa ng isang shield. Mangangailangan nito ng madaming cold iron, kaya sa tingin niya ay ito ang malaking problema na sinasabi ni Tom. Kinumpirma naman ni Tom ang sinabi ni Chang Sien, at ito ay nagpahayag na kahit ang maliit na amount ng cold iron na kanyang nakuha noon sa ibang bansa ay naubos na rin. Nagpahayag naman si Chang Sien kung may kinalaman ba ang pagkunti ng supply ng cold iron sa sitwasyon ngayon ng Higaf Clan. Sumagot naman si Tom na oo, at nagpahayag ito na ayon sa naaalala niya, Si Changsin ay pupunta sa Hill of the Abominable Snowman. Kaya pwedeng maghanap si Changsin doon ng mga cold iron. Humarap naman si Changsin at ito ay nagpahayag na kanyang susubukan niya ito. Napaisip si Changsin na kailangan niya paring unahin ang paghanap ng mga sangkap para sa kanyang gagawing reinforced bone kaya kung matatapos niya ito ay pwede na siyang maghanap ng cold iron. Si Tom ay nagpahayag na may gustong makipagkita kay Changsin tungkol sa isang bagay. Naintriga naman si Chang Xian sa sinabi ni Tom kaya nagtanong ito kung sino ito. Pagkatapos ng ilang sandali, si Chang Xian ay nakaharap sa isang tao na gusto siyang kausapin. Ito ay si Choi Hill Hil, ang CEO ng Lucky Trading Company. Tiningnan naman ni Chang Xian ang mabuti ang kamay ni Choi at napansin ito ang mga kalyo sa kamay nito, kaya ito ay napaisip kung dati ba itong blacksmith. Tiningnan ni Chang Xien ang business card na ibinigay sa kanya ni Choi at nagpahayag na ang kanilang kumpanya na Lucky Trading ay sikat at malaki. Kaya tinanong niya ito kung ano ang relasyon ni Choi kay Tom. Sinagot naman ito ni Choi na siya ang younger cousin ni Tom. Naisip naman ni Chang Xien na hindi niya inaasahan na ang supplier na tinutukoy ni Tom sa kanya ay isa palang malaking kumpanya. Kaya pala may mga materyales si Tom na normal na hindi makikita sa isang maliit na blacksmith shop, marahil ito pala ang rason. Si Chang Sien ay nagpahayag na ayon sa sinabi ni Tong, nais daw siyang makausap ni Choi kaya nagtanong siya kung para sa ano ito. Hindi naman nagpigil si Choi at nagpahayag na may gusto siyang hilingin at ipagawa kay Chang Sien. Tumawa naman si Chang Sien at ito ay nagpahayag na ayon sa hula niya, may gustong ipakuha si Choi sa kanya mula sa Hill of the Abominable Snowman. Naging seryoso naman ang mukha ni Choi at pinuri niya ang pagiging matalas ng pag-iisip ni Chang Sien, kaya hindi na siya magpapaligoy-ligoy pa. Tinanong niya si Chang Xin kung alam ba niya kung bakit mas pinili ng Highog Clan ang magtago sa Hill of the Abominable Snowman. Sinagot naman ito ni Chang Xin na hindi niya alam kung bakit. Ipinaliwanag naman ito ni Choi dahil matatagpuan doon ang tinatawag na Frost King's Breath. Nagtaka naman si Chang Xin at sinabi niya na ito ang unang beses niya na marinig ang bagay na yon. Sinabi naman ni Choi na ang Frost King's Breath ay ang pinakamahusay pagdating sa mga ice crystals. Dagdag pa ni Choi na kilala rin ito sa tawag na permanent ice crystals na siya namang nagpagulat kay Chang Xin. Napansin naman ni Choi ang naging reaksyon ng mukha ni Chang kaya ito ay nagtanong kung ano ang problema. Sinagot naman ito ni Chang na wala, naging seryoso naman ang mukha ni Chang Xin, at napaisip na hindi niya inakala na matatagpuan niya ang ganitong materyales dito sa mundo ng mga tao. Naalala ni Chang ang mga sinabi sa kanya ng isa sa mga fallen stars sa underworld kung saan nagtanong siya tungkol sa Reinforced Bones na tinutukoy ng isa sa mga Fallen Stars. Ang Fallen Star na may mahabang buhok ay nagpahayag na ang Martial God Legendary Bones, katulad ng Heavenly Limbs at Dragon Bone Body, ay ang pundasyon nito. Para makuha ni Changxin ang Reinforced Bone, kailangan niyang makuha ang dalawang pundasyon na sangkap, ang Inflamed Heart at ang Frost Engraved Crest. Isinaad ng Fallen Star na natutunan na ni Changxin kung paano gamitin ang apoy mula sa ibang Fallen Star. Kaya ngayon ay oras na para matutunan ni Chang Sien kung paano niya makukuha ang crest na siyang magpapanatili ng pisikal na katawan ni Chang Sien mula sa apoy. Ipinahayag ng Fallen Star na kailangan munang hanapin ni Chang Sien ang permanent ice crystal dahil ito ang magiging unang hakbang nila. Dagdag pa ng Fallen Star na kung ang kristal na sumisipsip ng pulong enerhiya ng buwan sa mahabang panahon ang mahahanap ni Chang Xien, ito ay magiging angkop na sangkap para sa paggawa nila ng crest ni Chang Sien. Si Chang Xin ay nag-isip na ang unang plano niya ay pumunta sa isang dungeon sa Amerika para makakuha ng permanent ice crystal, ngunit hindi niya inaasahan na meron din pala dito sa kanyang bansa. Si Chang Xin ay umarte na hindi niya alam ang sangkap na ito, at ito ay nagpahayag na hindi niya alam kung ano ang tinutukoy ni Choi na permanent crystal, ngunit batay sa tunog nito, mukha itong importanteng materyales. Ipinaliwanag naman ni Choi na sa tulong ng permanent ice crystal, mas tataas pa ang antas ng mga ice mages pag nagamit nila ito. Tinanong naman ni Chang Xin kung ito din ba ang target ng Higaf clan. Sinagot naman ito ng oo ni Choi at ipinaliwanag niya na naniniwala ang Higaf clan na mas lalakas pa ang kanilang magic power kapag nakuha nila ito. Tinanong naman ni Chang Xin kung gusto ba ni Choi na kunin ni Chang Xin ang materyales na ito. Sinagot naman siya ng oo sa sinabi ni Chang Xin. Sinabi ni Chang Sien kung gusto ba ni Choi na kunin niya ang importanteng materyales na yan sa isang unfinished dungeon na hindi nakakaakit ng atensyon ng Higghoff clan at hindi rin detect ng White Tiger clan. Sinagot naman ito ni Choi na ganun na nga ang magiging sitwasyon dahil ayaw naman nilang mag-share ng isang treasure sa iba. Si Choi ay nagpahayag na alam niyang hindi pa kayang magtiwala sa kanya ni Chang Xian, ngunit hindi na ito natapos sabihin ni Choi dahil biglang nagpahayag si Chang Xian na gagawin niya ito. Napuno ng pagkagulat ang mukha ni Choi dahil sa bigla ang pagsang-ayon ni Chang Xin kaya tinanong niya kung ano ang gusto nitong maging bayad sa request na ito. Tumayo naman si Chang Xin at ito ay nagpahayag na marami na siyang pera kaya huwag na itong gawin ni Choi. Bagkus may nais siyang hilingin kapalit ng kanyang pagsang-ayon sa misyon na siya namang pinagtaka ni Choi. Lumipas ang ilang sandali, sa loob ng bahay ni Tom, nakita niya ang pagdating ng kanyang cousin na si Choi kaya tinanong niya ito kung kamusta ang pag-uusap nila ni Chang Xin. Tumawa naman si Choi at sinabi na mukhang naiinis si Tom. Sinagot naman ito ni Tom na ayaw niya lang magkaroon ng utang na loob kay Chang Sin. Ngumiti naman si Choi at sinabi na mukhang naiinis lang si Tom dahil may bago na itong kaibigan. Bigla naman sumigaw si Tom at tinanong kung sino ang sinasabing kaibigan ni Choi. Naging seryoso naman ang mukha ni Choi at ito ay nagsabi na tinanggap na ni Chang Sin ang kanyang request at ito ay hindi man lang nagpakita ng walang paki-alam kaya sila ay nagkasundo sa isang trade. Naging seryoso ang mukha ni Choi at naisip na ang bagay na hiniling ni Chang Sien na, Yan of Agni, the fragment of the heavenly sun's thought, the record of the moon, at ang, the drops of the flower shoes, ay mga sangkap na hindi madaling kunin, kaya nagtataka si Choi kung ano ang gagawin ni Chang Xin sa mga ito. Tiningnan ni Choi si Tom at napaisip kung saan kaya nakita ni Tom ang ganitong klaseng tao na katulad ni Chang Sien. Tiningnan ni Choi ang araw at ito ay napatanong kung makakaya kaya ni Chang Xie na gawin ang kanyang request. Dumating ang kinabukasan at ito na ang araw ng pagpunta nila Chang Sien sa bundok. Makikita naman sa paanan ng bundok ang mga iba't ibang klase ng mandirigma sa lugar. Si Agent Choi ay nagtanong sa kanyang kasama na si Agent Jean kung ano na ang nangyari sa unang squad na pumasok. Sinagot naman ito ni Agent Jean na wala ng update mula sa squad na yon. Napuno naman ng pawis ang mukha ni Agent Cha at nagpahayag na sa hula, ito ay nabigo na. Nagpahayag naman si Agent Jean na sa ngayon, yan na lang ang conclusion na pwede nilang isipin. Bigla namang dumating si Leader Wu sa likod ng dalawa habang may hawak na kape at ito ay nag-alok ng kape sa kanila. Ngumiti naman si Agent Jean, at si Agent Cha naman ay pinuri ang pagdala ng kape ni Leader Wu para sa kanila. Si Leader Wu ay nagpahayag na sa tingin niya, ang mga bagay na nangyayari sa loob ng dungeon ay hindi umaayon sa tunay na plano ng association. Sinagot naman ito ni Agent Cho na sobrang lumalaban ng hig Huff Clan sa kanilang mga squad o hindi naman kaya sobrang mahirap lang ang loob ng dungeon. Nagtanong naman si Agent Cho kung nasaan na ang pamangkin ni Leader Wu na si Chloe. Napaiyak naman si Leader Wu at nagpahayag na agad na tumakbo si Chloe sa tent ng White Tiger Clan matapos niyang marinig na dumating na ang mga ito. Dagdag pa ni leader ay excited na si Chloe na makita ang nagligtas sa kanya na si Chang Xin. Si Chloe naman ay masayang tumatakbo sa direksyon ng White Tiger Clan. Si Leader Wu naman ay nagpahayag na tulad ng inaasahan, ang mga miyembro ng White Tiger Clan ay nandito na. Agad naman na tinignan ito ni Agent Cho. Madaming manlalaro ang kasama sa raid na ito at lahat sila ay nagtipon. Si Chang Xin naman ay kasama parents si Becky Wu pati na ang kanyang grupo. Bigla, narinig ni Chang Xian ang boses ng isang lalaki na tumatawag sa kanyang atensyon at sinabi nito na dapat ay mag-focus ng mauti si Chang Xian para ito ay magkaroon ng magandang performance. Ito ay ang boses ng kanilang pinuno sa Future Strategy Division na si Shim Jeno. Dagdag pa ni Leader Shim na kung dudungisan lang ni Chang Xian ang reputasyon ng kanilang divisayon pati na ang pangalan ni Director O at ni Leader Shim ay paparusahan niya ito. Tumawa naman ang mga tauhan sa paligid ni Leader Shim, at ito ay nagpahayag na huwag na dapat alalahanin ni Leadership ang baguhan na si Chang Xin. Dagdag pa ng isa na baka nga ay lubusang matakot si Chang Xin at magkadungito sa kanyang pantalon. Hindi naman ito binigyan ng pansin ni Chang Xin at ito ay ngumiti na lang na siyang nakita ni Leadership at ng kanyang alalay ang reaksyon ni Chang Xin. Agad na lumapit ang alalay ni Leadership at kanyang hinawakan sa kwelyo si Chang Xin. Sumigaw ito kung bakit tu si Chang Xian at hindi ba naiintindihan ni Chang Xian ang pagiging seryoso ng sitwasyon. Naging seryoso naman ang mukha ni Chang Xian at sinabihan niya ang lalaki na umalis ito sa paningin niya. Napuno naman ng galit ang mukha ng lalaki at ito ay sumigaw na kung ano naman ang gagawin ni Chang Xian kung hindi siya aalis. Napansin naman ni Leadership ang pag-iba ng aura ni Chang Xian kaya agad itong sumigaw na dapat nang umalis ang lalaki sa harap ni Chang Xian. Bigla namang nawala ang malay ang lalaki at ito ay tumilapon sa ere pagkatapos itong paliparin ni Chang Xin. Nagising naman ang lalaki at napagtanto niya na siya ay bumagsak na sa lupa dahil sa bigla ang atake ni Chang Xin. Ikinagulat naman ito ng mga nanunood, kaya tuluyang nagalit ang lalaki at naghanda na para umatake. Bigla namang napahinto ang lalaki nang mapansin niya ang kakaibang aura ni Chang Xin, na siyang tumatakbo sa direksyon niya na parang split tiger. Naging seryoso ang mukha ni Chang at balak niyang turuan ng leksyon ang kalaban. Si Chang ay nagsagawa ng pag-atake gamit lamang ang kanyang mga daliri. Na siyang tumama sa kamay ng lalaki, at isang malakas na pagsabog ng enerhiya ang naging resulta nito. Nabasag ang buto sa kamay ng lalaki dahil sa lakas ng puwersa ni Chang Xien. Napunit naman ang suot ng lalaki sa kanyang kamay, at ito ay napuno ng pag-aalala. Bigla, ang lalaki ay napasigaw dahil sa sakit ng kanyang nawasak na braso mula sa simpleng atake ni Chang Xin. Agad namang nagiba ng forma si Chang Xin para umatake muli. Bigla namang sumulpot si Leader Shim sa harap ng dalawa at kanyang hinawakan ang kamay ni Chang Xin para pigilan ito sa kanyang pag-atake. Napuno ng galit ang mukha ni Leader Shim at ito ay nagpahayag na itigil na nila ito. Sinagot naman ito ni Chang Xin at nagpahayag na siya ang unang binyantaan ng lalaking iyon. Tiningnan naman ni Leader Shim ang walang malay na lalaki at nagpahayag na kahit na senior pa rin ito ni Chang Xian, kaya dapat niyang respetuhin ito. Tumalikod naman si Chang Xian, pati na rin si Becky Wu, at ito ay naglakad habang nagpapahayag na sa tingin niya ay mas pinapabura ng Future Strategies Division ngayon ang pagiging senior kaysa sa mga kasanayan ng isang manlalaro. Ang divine being naman na si Void Monarch ay hindi napigilan ng mapatawa at nagpayag ng pagkamangha dahil sa nangyari. Tumawa naman si Leader So at ito ay nagsabi na nasisigurado na niyang si Chang sin ay parehong lunatic katulad niya, na siya namang pinagtaka ng kanyang kasamang babae. Nagpahayag naman ang kasamang babae ni Leader So na hindi ganun si Chang sin Tanong pa niya kung hindi ba nakikita ni Leader So ang totoong ugali ni Chang sin Nagtaka naman si Leader So at ito ay nagtanong kung sa tingin ba ng kanyang kasama ay plano na ito ni Chang sin Sinagot naman ito ng babae na ganun na nga. Ipinaliwanag niya na maraming mga manlalaro ang nagdududa pa sa kakayahan ni Chang Sien at dahil ang raid na ito ay nag-attract na ng maraming atensyon. Ibig sabihin nito ay maraming mga manlalaro ang gustong makita ang pagbagsak ni Chang Sien. Dahil dito, nagdesisyon na lang siya na patulan at bubugin ang kanyang senior na si Ukang Wu Chan. Pinuri naman ni Leader So ang magandang interpretasyon ng kanyang kasamang babae, ngunit binaliwala niya pa rin ito at patuloy na sinasabi na pareho talaga si Chang Sien sa kanya mag-isip ito ay na hindi pumapabor sa kanyang kasama. Si Chang Xin naman ay napalingon ng marinig niya ang tinig na tumatawag sa kanyang pangalan. Ito ay si Chloe na agad na nagtanong kung natatandaan pa ba siya ni Chang Xin. Ngumiti naman si Chang Xin at sinabi ang pangalan ni Chloe. Ang divine being naman na si Minerva ay nagpahayag na ang landas ni na Chloe at Chang Xin ay nakatadhana, kaya't siya ay nagpahayag ng kasiyahan. Ngumiti naman si Chloe at nakahinga ito ng maluwag dahil naaalala pa rin siya ni Chang Xin dagdag pa niya siya ay nangangamba na hindi na siya maalala ni Chang Xin pagkatapos niyang maging isang player nagpahayag naman si Chang Xin na hindi niya agad nakilala si Chloe dahil ang mukha nito ay parang nagbago sa isip ni Chang Xin mas maganda sana kung namuhay na lang si Chloe bilang normal na mamamayan at hindi na naging isang player bigla namang dumating ang tauhan ni Leader Wu na siyang nagsabi kay Chloe na hinahanap na siya ng kanyang uncle nagtanong naman si Chloe kung bakit siya hinahanap ng kanyang uncle Ngumiti naman si Chloe at ito ay tumalikod. Siya ay humingi ng paumanhin kay Chang Xian dahil kailangan niyang bumalik sa kanilang clan, kaya mamaya na lang sila mag-uusap. Tiningnan ni Chang Xian ang umaalis na si Chloe at naisip niya na ang apelido ni Chloe ay pareho sa kay Leader Wu na kanyang nakalaban noon. Ang tauhan naman ni Leader Wu ay sinabihan si Chloe na ang rason kung bakit ito pinatawag ay dahil na-discover nila ang lugar kung saan nagtatago ang assistant director ng High Off Clan. Nagpatuloy ang lahat ng miyembro ng kanilang clan sa paghahabol sa assistant director ng High of Clan. Narinig ito ni Changsin Xin at ngumiti habang nagutos kay Becky Wool na maghanda. Naagad naman sinunod ni Becky Wool. Gumamit si Becky Wool ng kanyang bagong kakayahan at sumanib sa anino ni Changsin. Xin. Samantala, ang ibang mandirigma ay walang tigil ang pagtakbo matapos malaman na natagpuan na nila ang lokasyon ng assistant director na kanilang tinutugis sa isang sirang gusali, natagpuan nila ang nakaupo na lalaki na may kulay pulang buho, na tinatawag na Kwak Dawon. Naging seryoso ang mukha ni Kwak Doon habang pinapakinggan ang utos sa kanya mula sa kanyang radyo na kinakailangan niyang magdala ng malaking atensyon mula sa labas ng mga gusaling iyon. Si Kwak Doon ay tumayo at tiningnan ng sobrang daming manlalaro na naghahabol sa kanya. Ang divine being na si Sadly Whipping Sprite, na patron god ng High of Clan, ay tiningnan ng kanyang disciple na may awa. Tumawa naman si Kwak Doon at nagpahayag na ang kanyang patron God ay hindi dapat makaramdam ng awa dahil ang lahat ng ito ay kanyang desisyon at pinili niya. Kaya't bantayan niya siya at gabayan. Ang divine being na si Sadly Whipping Sprite ay tumango bilang pagsang-ayon at hindi nagsalita. Naging seryoso ang mukha ni Kwak Dawon at naghanda. Bigla, ang mga manlalaro ay agad na umatake patungo sa itaas ng gusali kung saan nakatayo si Kwak Doon. Agad namang tumalun si Kwak Won at inatake ang lahat ng manlalaro na tumalun sa kanyang direksyon gamit ang kanyang malaking gauntlet. Wala namang nagawa ang ibang manlalaro kundi ang mamatay dahil sa sobrang laki ng agwat at kapangyarihan nila kumpara sa isang assistant director ng High Off Clan. Si Kwak Dawon ay lumapag sa sahig at ito ay nagdulot ng malaking pagyanig na nagpatalsik sa mga manlalaro na nakatayo sa kanyang paligid. Bigla, isang maliwanag na enerhiya ang lumapit sa gilid ni Kwak Dawon. Naging seryoso ang mukha ni Kwak doon at napagtanto na ang malatigre na enerhiyang ito ay mula sa White Tiger Clan. Hindi siya makapaniwala na agad na nakarating ang clan na ito sa kanyang lokasyon. Si Leader So ay agad na nagpakawala ng isang malakas na suntok, ngunit ito ay naharang ng suntok ni Kwak doon. Si Leader So ay sumigaw na matagal nang nagnanais na makalaban si Kwak doon, na rin bilang Crimson Ghost sa isang duelo. Subalit hindi inaasahan ni Leader So na ito ang mangyayari sa High Off Clan. Naging seryoso ang mukha ni Kuak Duon at nagtaka kung bakit naroroon ang lunatik na team leader sa halip na ang ibang team leader. Napansin naman ni Leader Wu ang maraming patay na manlalaro sa lupa. At siya ay nagpahayag na hindi niya inasahan na marami ng nasawi sa loob ng maikli lamang na oras mula nang magsimula ang laban. Naging seryoso ang mukha ni Leader Wu, at siya ay naghanda na ilabas ang kanyang espada habang sinasabi na hindi na nila maaaring hayaang magwala si Kuak Duon. Habang patuloy na lumalaban si Kuak Duon kay Leader So, ito ay nagpahayag ng pagkamangha dahil hindi lang si Leader So ang dumating kundi pati na rin ang Five Star Sword na si Leader Wu. Sinabi pa ni Kuak Duon na sikat na sikat siya para habulin ang dalawang ito. Si Kuak Duon ay nagsagawa ng isang malakas na suntok na siya namang nagpatigil kay Leader So. Si Kuak Duon ay tumalikod habang nagpapahayag na isang ang napakagandang engranding pagtanggap sa kanya. Siya ay tumalon at isang malakas na hangin ang lumabas sa paligid. Si Kuak Duon ay sumigaw na oras na para malaman kung gaano kalakas ang kanyang mga kalaban. Samantala, si Chang Xie naman ay nagsimula ng tumakbo, ngunit ito ay sa kabilang direksyon kung saan nangyayari ang labanan. Kaya't nagtanong si Beck na hindi ito ang lugar ng labanan sinagot naman ito ni Chang Sien na hindi sila pupunta doon. Nagtanong naman si Becky Yuol kung ano ang ibig sabihin ni Changsin. Xien. Sinagot naman ito ni Chang Sien na ang Crimson Ghost ay isa lamang distraksyon mula sa plano ng kalaban. At ang totoong plano nito ay nandito sa kanilang pupuntahan. Si Chang Sien ay tumalon sa isang malaking gusali at ito ay nagpahayag na nandito ang tunay na plano ng High Off Clan. Sa kabilang banda, si Kuak Duu naman ay matagumpay na nagawa ang kanyang plano na ipanan ang mga manlalaro sa isang lugar. Si Leader So naman ay tumawa at ito ay sumigaw na dapat nang sumuko ang matandang si Kuak Duon. Habang si Leader Wu naman ay nagtataka kung bakit kalmado lang ang reaksyon ni Kuak Duon. Tumawa naman si Kuak Duon na hindi pa niya oras para sumuko dahil sa oras na ito, ay iimbitahan niya sa impyerno ang lahat ng mga nandito. Napuno naman ng pawis ang mukha ni Leader Wu nang napagtanto niya ang balak ng kalaban. Bigla, ang sistema ay nagbigay ng mensahe na matagumpay na na-activate ang patibong na inihanda ng High Off Clan. Tumawa naman si Kuak Duon dahil dito. Nagsimula ng kumalat ang kulay pula na oras sa paligid, at ang mga manlalaro ay nagtataka kung ano ang nangyayari. Ang skill na ito ay ang Spherical Disguise, na siyang gumagawa ng mga ilusyon na kakain sa kamalayan ng mga tao sa loob nito. Napuno naman ng pawis ang mukha ni Agent Shaw, kaya tinanong siya ni Agent Jean kung ano ang problema sinagot naman ito ni Agent Shaw na sila ay nahulog sa patibong ng High Off Clan. Napuno ng pangamba ang mukha ni Agent Shaw at ito ay nagpahayag na niloko sila ni Kwak Duon dahil sa simula pa lang ay nais na nitong magpahabol para makapasok sila sa patibong. Nagsimula namang palakasi ng isang misteryosong lalaki ang aura ng skill na ito, na siyang nagko-control sa kamalayan ng mga manlalaro sa loob ng skill. Si Leader So naman ay nagsimula ng magiba ang mukha, at makikita na siya ay nasa ilalim na ng skill na ito. Ang misteryosong lalaki ay nagsimula na rin gumamit ng kanyang enchantment para paglaruan ang isipan ng mga manlalaro. Isa na dito ang ilusyon na ginawa ng misteryosong lalaki para maalala ni Leader So ang kanyang ginawa sa kanyang ina, na siyang sinisisi siya ng kanyang kamalayan. Samantala, si Chang Xian ay hindi naman naapaktuhan ng skill na ito dahil nag-activate ang kanyang autoridad na kalokagathia na siyang binigay ni Minerva. Naging seryoso naman ang mukha ni Chang Xin at kanyang ginamit ang kanyang Viper Eyes para suriin ang paligid at ang kahinaan ng skill na ito.